Hindi ni Uncle, nagkapon di Amerika, di pension na. Hindi ka doon itong okay na. Oo. So, di magmamagpapit ka na, di pinagadal na. Hindi. Kaya, minana, tayo. Jadi yang kayo di Amerika nga sa parok na nga sasao. Well, kaya may langar dito ini. Yung may dito ini. Well, lagyan yung Manila Hotel mo na siya, harti mapan di JD. Kaya kung ano, dandanin yung makasuro pa. Paano kung ang question nga ron, di dami ni kasi passport ay di visa niya US Embassy. Tawag ka nga ron, di family ties ko, kaya single. Awa may titatang ko, awa may nanang ko. Awa may ti family ties ko. Kaya orinod na maadat naman nga handa palubusan ni Dimbagamit at Uncle, nga so tibang suportan magpagadal kanya. Tama pa, nangar ko ma, after college ko Oo. ay, niya, college, high school lang sa pidi. Bueno, college din. Ay, college sa kuman. Okay. Tatan, ano nag-apply kami tapuan, oray mo baga nga ada property na, ada kastoy ko na handa may palubusan niya US Embassy. Kaya nga dati Malaysia di Hollywood. Kaya nalagda niya ng pinagtawidan mi. Nagtawidan nyo. Oo. Bingay-bingay mer. Nabigay-bigay di ko. Ano pala din nakibigay may dijay. Kaya may na naging kasinsimid yung sinai. Nagawidan na. Magawid ito. Okay. Hindi namin pinalubusan kaya dito. Ang upay ni Tira dyan, tretene na pwede ng Uncle, mangikim niyo may parot na, makasarsalita pa niyo parot hindi naman pwede kasi no family ties, no strong ties. Ore makita na nga tanga nagadumporta na di bangko, baga na nga dabalay na. Awame. Ang tanong ko madabiji ang. Nagkaroon tayo di international exposition dito sa Pilipinas. Yung may paninok, dahil yung may na, di at dami ni Pugan. 19, kung pa yun 50s yata yun 1950s siguro, tas umre ka ti college 1950, Mga 55 siguro. 53, 53? 53 men. 54. Ang graduate, ang karoon ti college 54. 53 graduate na International Fair. Oh. men, masteral nga ron ko nga, di bang kupagadalan dito, di madimit di US Embassy. Nang iba, di pa hindi ka na nabibing, di kwarta nga pagpamasahe ko na Nang ka na nabibing, hindi rin yung nga kwarta. Nabati. Nang iba, di. Abe, sinuti mo na nag-migrate yung States na ni boy mo? Kaso tumapanda di Amerika. Diyan na mo, wen. Diyan na mo, ni Ariel? Sinta di balay na rin yan. 1982 na. As immigrant, when nag-visitor laing. Nag-asawa na. TNT. TNT muna. Ibag na ayos na lahat. Tapos si Marlon na nagigta. Ni Evelyn, ay ni Maybelline. Sabi nga nakapamit di Amerika ni Maybelline. Nag-asawa din taga-Amerika. Ni Beverly. Sabi nga, Nagtrabaho si embassy sa Dambaga.